this, and it went like this, and it went like this, oops, na na na, papa singing ba ba ba. Tila ko'y nakalutang nasa langit, ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. Ako'y hanggang dito lang, tayo hindi. My fans be wondering. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, sir. Paano kung sinabi ng ex mo sa'yo na mahal ka pa rin niya? Ano gagawin mo? Sorry, may mahal na akong iba. Tsaka yan, mabango, naliligo. Oy, naliligo din ako. Anong sabon? Ligo lang ang usapan. Pagligo, ligo lang. Ligo now, sabon later. Pretty in Korean is 예쁘다. 예쁘다. 너 정말 이쁘다 이쁘다 이쁘다니까. Ate, ano English ng sikreto? Te! Secret. Ano nga? Ba't sinisikret